Kisti sa bayo, parehas kayo talaga kabsat. Palibasa kami nung patangiwa yaw. Kita kami lang nun. Asan kaya yung mga tao dito? Bakit wala kaya sila? Tapos, ang kalat-kalat pa ng bahay. Iniwan pa yung mga bata dito. Piling binata at dalaga talaga. Kisti sa banadjing nga babae, dami pagindak-gindak na tanimal. Tapos adjing nga lalaki, kaya na mo. Bakit ate? Anong problema mo? Wala kang pakialam. Ano, nakapaglinis ka na ba? Bakit naman ang sungit mo ate? Nagtatanong lang naman yung tao. Si kuya mo, sigurado may babae yun. Sure ka ate? Nakita mo? Oo, kitang-kita ng dalawang mata ko. Sa tabi ko pa mismo. Dapat sinabunutan mo na ate. Kung ako lang yon, nasuntok ko na. Kasi mo ni Baak. O man ni Mariana. Sana nga sinama na nga lang kita dun eh. Kung wala lang dun si Kagawad, baka nakatikim na yun sa akin. Sana nga ate, sinama mo ko para napagtulungan natin yon. Ate, si Kuya Andres o sumisilip. Hoy, si kang lalaki! Kulalaki ang mga talaga. Ate, piloso po talaga yung asawa mo. Bigyan mo nga. Hoy ikaw, huwag kang sumasabat sa usapang mag-asawa ha? Ba't naman nga ito dududa? Kapsat ka? Siguro babae mo dyan ah. Babaeng ibagbagam. Sumubsobra ka na. Ate oh, tinuturo-turo pa niya ako. Oh. Gusto pa niyang matamaan sa'yo. Sika, mamuk lang ang babae mo dyan. Kita ma? Dapat nga talaga babae dyan, pinagkulit ka. Apay nga rute, panay di pakit na kinyam. Patalawang ka. Sige ate, palayasin mo na yan. Babaero yan eh. Ikaw, second emotion ka eh. Sabat ka ng sabat, di naman ka akong kinakausap. Ate oh, aakma na. Nakakasuntok na. Sige, pagkasa na. Ak mga ibagbagam, nagatulatubot ka. Pasurot akit ulit yung nakakawat niya. Pambar mo ba yung Kagawad? Sige, ang kanji babae mo. Sige kuya, pumunta ka na sa babae mo. Go, go, go! Kisti sa bayo, parehas kayo talaga kabsat. Palibasa kami nung patangiwa yaw. Kita kami lang nun. Ana, pagka talaga si babae. Makauma kayo, naglililit ang hiwa yaw. Ate, may babae talaga yun. Umalis eh, guilty siya eh. Sige, ikaw na bahala doon ha. Manmanan mo. Sige ate, akong bahala doon. Sasabihin ko sa'yo pag may babae talaga siya. Sige. Ano ate, susundan ko na ba? Mamaya na, maglinis ka muna dyan, tsaka musundan. Sige ate. Hey! Manong! Oh, bye. Apay kasi tamang pa manong. Dog yun! Ay, kisti sa bang ubeng. Madi ka lang ubeng, pinatulang kan. Dog yun! Inuulit na pa yung talaga. Sumang ako bingon. Ngon. Nyamit din tigas na gasat ko na ya. Nyawid naman ni Marian. May sama na yun. Kas ang mga panagbiag ato eh. Ang tatiramidi. Apo. Kaumatikas na nga panagbiag. Bagpayato yung arak. Paragsak na klata. Dala ko man ni Andres. Suna natin makaawat kanyak eh. Nukastoy lati ka na nga mangyari pinagbiag ko. Anak la siguro agasawan. Ang baka latan. Nyamit din. Ang mga babae dyan. Ang mutararami doon. Isa may kabsa na. Sang ayunan na pa'y lahal. Kano pinaraming nagbabae mag...
natakakuha ni Bagtat ta. Siguro, agmangmangi mo lang nga dyan. Kaasim. Ako man ni Mariana, imbis nga makasawa. Hag? Ano nga tatika ko yung Andres? Sigurado, tanda ajay. Madati, galad na aja babae tatay kanya na kay. Doon sa ilim-limid na gadya. First time ko nga na ipabarangay kapulang ti babae. Kisti sa ba ng alakayan? So napiti dagana agpabarangay. Kaso nga matinagtakang tirabaw. Kaudak man nagtang. Yaman din natin gusto nga panagbiag. Nakachamchambanan. Dapat iarak to. Nguling pa na ta. Ay, gimasan. Gusto ko ti pagay dito. Pupuskol root na. Di na masango aja taltalon to eh. Ah!